Natin ang one? Diso. Iso. Okay. Okay. Yan. Guys, lubong manok. Maranong home. Cookbay marinong kumboy. Ano masasabi mo sila kami? So meron tayo dito ahos at saka yung bombay. Ito yung ating marinated na chicken. Meron ditong sili espada at saka sibuyas, no? Yeah. Kubangan daw, Mimi. Kubangan dito, kita makita nila. Ang hiring, no? Na yung kondra. Mga dinosaurs ba? Oh. So, sunod. Attitude dinosaur. Isa. Pupuya ako, pinitumantika. Yan po ang master, no? So, sinimol. Kung alam mo, hindi mo kasi sa lalaki marinong humboy. Oo. Yan po ang una yung creator ng Atsu. Watsu. Guys, nilununan ni marinong humboy yung Watsu pala. sibuyas at bawang. Yan, basta nasuro ako yung Watsu yung tawag nito. sino pa bang ayaw sa may mukha na guys? Wapo. Watsu na guys. Watsu. Manok. Magic po yan. Yung tawag sa luto yan, magic. Kita nyo guys, sa pag ano lang, yung hawak lang ng tao niya, yung luwag. Kita mo talaga yung art niya sa pagluluto guys. Wow, art. Luto na yan! Ganyan pala guys. Nasaksiyan natin yan sa yung watsu. Watsu. Hirapan ka sa pagkalisod, no? Medyo maliit yung napakalaki kasi ng manok. Tapos maliit. Hirapan sa kalisod si Marinong Humboy, guys. Tama yan. Takuban muna ko. Oh, takuban natin. Watsu, takub! Laban din, takub pa. Yan, so update natin, guys, no? Kailangan natin ito. Isuka yun. Para yung lumayas. Ang kiring ibigol doon, wala na yun doon, no? Oo, wala. Mainit pa. Mainit pa ka. Transfer na to? Transfer na to. Kasi may liso, lugay ka niya siya. Kuhan ka. Sige, okay ko? Mura rin ka. Ano magkatawa mga viewers, ano eh? Yan, guys, transfer namin, no? Bitulot. Ito ba nga? Tarong na content kay Pangaon. Kami na, ni Marinong Humboy Master, kay Bitirano na, oo. Ayan. Mga viewers. Kasi tawagan ni James. Adobong manok with quick lang. Quick adobong manok. Marinated. Marinated. Ano to? Quick chicken marinated adobo. Wow. Basta adobo rin, sir. Kabawag tayo mga adobo ron. Magpabili na ng siyahan. Mantika. Pinakurat ng adobo. Pwede ka lang sabaw. Sumuong pinula. Wag. Kaya mo banda kayo ito, no? Matigsaw sa luwag ba? Netikpunit sa luwag. Agad, pagkot. Iitaraw ka sa init. Tanaw, Victor Yodo, no? Kasi tanaw ni Marco, no? Ilaham ni ka. Mabuakon ba? Daily lang. Yan. Turoy yung mga dito doon. Ito sa eskina ba? Okay. Ang Mount Capayas, so pag ginatumaad ito na. Mission ito naman. Ayan guys, so malapit ano? Cook by Marinong Humboy. Cook yung tingnan natin yung rasa mamaya nito. Wow, quick chicken adobo, pinakurat. Bakit pinakurat kayo? Kasi nga, dinalian. Dinalian pa. Oo.
quick adobong pinakurat chicken adobo. Nagdari manok na ito. Sila si yung O gilisan lang mo. Ano may ilisan? Kay kuan ko binabahay ako nang magahon ba. yung to. Oh, Bisaya man gito. May ilisan. May ilisan. Martir. Tadhana gitu siya master nga ari gitu siya diri mabuhi. Oo. Padagid ba? Pada. Kay wa man nila ihawa. Di kay amo bito wala kabuhi bito sila ha. Gubong mo. Danay na ko dito. Gubong duga yes mo di aha. Ay Yan, danay pala gini lagi. Karong buntag. Pwede na mo kare. Pagos tangkal. Ano? Sa tulong kulit. Mag-live ako dito sa ibabaw. Mag-live po si Reggie ako. Duha. Ay magkatatanon. Pwede ra. May pano. Ana may open namin sa restaurant. So ayan po, ilagay natin yung ano nila, yung ginagamit natin pag marinate. So ilagay natin para Masarap. yes, nandiyan kasi yung templada. Yawag intro. Intro ko. Oh. Sakto siya di pa ko ani mo dun. Ano sa kalang bike mo kalang ayay istorya ba kay English. antad. English. Lagi mo Dili deliver. siya makuha ko lang mo kuan. Na mga ikubas na. Kita po master po nagladlad na to. Oh. Ang bigay na to ba? Tawa na, Ba dol. Inidadad. Amot ng bubuang bakit bayot ni. Inidadad ito ngayon ana. Oh. Talingawa lagi pag birthday na ko dol. Wa maka mag Huwag ka mag-actil. Maigo siguro dol, wa ko Huwag ka mag-til. wa ko mag-expect at Iyaan ko pag-agawan kay ako mama og kanang si army kanang kuan. ano pa si bason. Mag-agaw ta Ubas sa ali. ba. Iyaan ko pag-agawan. Ano mo ni humboy? Hindi amo igagaw ro si Buta. Wa ay mo may kaliwat eh. Dili kay yang lula sumayang man niya. Sumayang ba ako tatay kan. Ang tatay sumayang yung lula Kaliwat sumayang. tuhod. Master, mas may master mo. Background daw master. Samo ang backset. Walay bakit sumayang eh. Bigong gina mo sumayang master. Hindi tino sa mo ah. Sumaya. Pero yung sumayang kaya dia. Na ako nang kuha niya ko. Di mo may bakit sumayang dito. Bigong gina. Kasi nini yung ba? Oh, lagi. Nini sa bro. Bro. Sa pagsubay ana mo akong tatay og mong inulula. Kanang Apos tuhod. pareha sumayang kaya na. Ako ang. At sabon ni gamay ba? Gagawin kami sa palihog ni gamay dot ba? Sabon to gamay dol? Oh. Kikiyo. Para kuha ang isa. Oh, may kapayas. Sakti ko lagi kapayas dulu. Ah, magic na gini ron. So, ganito kapayas? Ano lang eh. Ano lang. Dugay pa na po. Mga una ta. Ang kapayas niya itong, agdong di, ay panghato lang nadaan dito ang kuan. Sit up na. Sit up lang, ato na isunod. Ngayon ba ang kapayas? Saan ka lang eh? Sumasado kapayas? Malangan siguro. Halangan. Nabuta ka na magsabaw. Nabuta ka na magsabaw. Pakliber kayo. Huwag yung tigong ko. Panggutan na gini ba? Ipasit up na. Ako, di ba alam mo rin? Uy, ipasit up na ito. Para exact, inignaog nga. Ado ka na. Agad siya. Madugay gitu. Di bukal daog na eh. Gusto. Bukal na. Ipasit up na ito dito. Daan ba? Launa na hapit. Inas na ito ba? Ipasit up na mo kayo. Para inignaog nga. Midya na. Kaya di man ito madalag ka usa. Kaya para inig ba na og igbukal na ni daog gani. Dol. Ipasit up na ito daan ito dol. Ito tips. Kapayas si gamay master. Basta usa na kabok ba yung mga upat ra kahiwa ko kapayas. Okay lagi ni kay nagbunot mo sa slubi po dito. Usap sila ako para sa buta nato dito. Di ba? May kapayas mo na. Dami dito may kapayas. Promise. Mura jud. Adobo ng sinabawan na. Adobo sinabawan na. Gari na adobo ang ingon karong sinabawan na. Gusto may title na to ani. Adobo ang sinabawan. Quick adobong sinabawang gulay with papaya. With papaya. With native papaya. With native papaya. Amo de kanang muha de kanang. So yan guys, nagbalat kami ng kapayas no para sa Alam ka na ihurot. Manok. Kala kayo. sinabawang manok. Adobong sinabawang manok. Grabe duga. So
So ganyan po pag ganito po pag balat ng papaya. Papaya sa. Tapos putulin yung daliri mamaya. Ayaw, dul. Hindi to si kutsilyuhan nila, no? Nami na dito sa restaurant. Pang fruits sila mo. So, ay, wag. Demonyo dito. Siling demonyo? Kanin tingali ay masih hangkes na na. Makana nga din ni pagka. Oo. Sige na hangin ba? Tanggalan muna natin ng kuan, Diso? iso. Okay. Yeah. Pintat-pintat. Yan, lead. Papaya. Yeah. Dito lang papay sa puti. Dali ra kaya ang pali. Ha? Pais na ay ato tong kotor dati. Luto na ni. Salamat. Para pinaki. Yan guys, dito na po yung ating sinabawang manok, no? Inisa, adobo, gigisa, adobo, tapos lagyan ng sabaw, tapos may kapayas with marinong humboy. Yan. Kasi da, tamis guys.